Okay, amazing day mga ka-GMC. Ito na yung mga na-set up natin. Ito po yung bike shop ni GMC Bikes Bicol. Ayan, so napakarami na pong na-assemble. Ayan, so umpisa natin dito sa left side. Okay, so meron tayo ditong mini mountain bike size 20. Ayan, so ito binis. Ayan, size 24,200. Ayan, so meron tayong Gent 894, 3999 lang yan, no? Dito sa atin sa Bicol. Ocampo, Camarines Sur, San Francisco lang po. So pwede nyo kaming i-Google Map. So ito, so nag-iisa lang dito yung Shell sa Ocampo, no? So yung Google Map isi-set up ko pa. So kung kayo naghahanap ng shop dito, so ito lang yung nag-iisang Shell, no? Lagpas lang ng konti ng bayan. So San Francisco, unang-unang nakikita nyo ko from Pili. Ayan, so kung galing kayo ng Pili, ayan, so dito, ayan, so bandang right side sa, ayan yung Shell, no? So nag-iisa lang yan. So kung galing naman kayo ng bandang Partido, Lagunoy, Tigaon, ayan, so bandang right side naman kami. So hindi lang siya pansinin pag galing kang Pili. Ayan, so pero bandang left side naman kami. Basta tandaan nyo lang itong Shell, no? So yan, so umpisa na naman natin dito. Yan, ito Gent 894 26 ER 3999. Then meron ako Rhino 801 4999 lang po yan, naka 3x7 speed. Ayan, mechanical disc brake. Then meron ako dito ang Rhino 802. Ayan, 26 ER din, 3x7 speed, 5,200 pesos lang yan. So meron tayo dito ang Gent 892. Ayan, so 3x8 speed na po ito, alloy frame na to, no? So 5,200, may alloy frame ka na 26 ER, then 3x8 speed po yan. So ito yung variation ng kulay niya. Meron ng blue with orange, black with red with gray, then ito gray with green with black. Yan yung tatlong kulay na variation ni Gent natin. G60 26 ER alloy frame. Ayan. So meron din ako dito 27.5. Ayan, Gent 894 27 3x7 speed. Pero ito steel frame, no? So 894 is a steel frame. Pero 4,200 lang po yan. Ayan. So napakaganda. So yun po yung variation ng kulay niya. So black with blue tsaka black with red. Promax PM17. Ayan, so 27.5 naka 1x8 speed. Ayan, so dito naman Promax PM18 naka 1x9 speed, no, 7499. Ayan, so meron din ako Rhino 8308 27.5 alloy frame, naka 3x8 speed, mechanical disc brake, 5,999 lang po yan. Then ito, meron ako dalawa dito. Naka-hydraulics brake na 27.5 Rhino 304 o Rhino GX natin kung tawagin. Ito yung naka 1x9 speed, alloy frame, hydraulics brake, 6,900 pesos. Yan. So dito sa kabila, yan. So meron ako dito ang Promax PM18 29er. Yan, Promax PM17 29er available din. Yan, so ito 6,900. Gent 894 ulit. Ito ay steel frame pero ito ay 29er. Ayan, so ito variation ng kulay niya. Ito gray with black, then black with red. Ayan, so ito. Then make big really natin na fixie. Ayan, so alloy frame, alloy seat post, naka-aero na yan, alloy stem, drop bar, alloy rim, alloy hub, alloy crank. Baka lang dito yung mismong fork niya, no? So 9,700. Yan, si Make Big Reel natin. So fixie po yan. So meron din ako dito ang fixie na steel frame, gawa ni Luwanda. Yan, ito 4,200 lang to, no? So kapresyo ito ng Garuda natin. Yan, so Garuda B2. Yan, so 4,200 lang, no? Pero wala na po kaming Garuda. So Luwanda po muna yung na-set up natin dito. Ayan, so sa mga top seller na road bike budget, ayan, so meron tayong Gent 890 o Gent Aero natin kung tawagin. Ito yung naka 2x7 speed, naka Shimano shifter, FDNR din yan, naka Shimano Torni na. So ayan po yung kulay na available, black with red, with white, black with blue, with white, tapos itong gray with green. Ayan, so Gent 890 o Gent Aero, 6,200 pesos lang yan. Ayan, so meron din tayo dito Gent 107. Ayan, so alloy frame din po yan and naka disc brake. Kinagandahan nito, no? So sa road bike na to, 700 by 28C ito. So kung gusto niyo siyang gawing gravel, ito 35C, 38C kakayanin ito. So marami pa, malawak pa yung clearance nito.
Yan, so Gent 107 natin na pwede nyo siyang gawing gravel bike. Road bike po ito, naka 2x7 speed. Ayan. So 4,999 lang po yan. Okay, so yan po yung kulay niya. So yan, so gray, black, tas blue. Yan, so yan. Gent Aurora naman natin. Ayan, si Gent Aurora natin is naka 3x7 speed, naka rim brake. Yan, so alloy frame na po yan. So price nito 4,700 pesos. Yan, so naka thumb shifter. Then ito, pinakamura natin road bike, Gent 106. Ayan, so ito ay steel frame, 3x7 speed road bike, 4,200 pesos. Ayan, so meron din ako dito mga 26ER budget, no? Ayan, so ito ay ito si Gent 895, 3x7 speed, 26ER yan, 3,999 pesos lang yan. Ayan, Gent 880, 26ER, naka 3x7 speed, 3,900 pesos lang yan. Ayan, so sa mga kids, ayan, so meron ako dito mga size 12. Ayan, so kung may naghahanap naman sa inyo mga kids na mga chikiting ito, meron tayo dito nga good for 2 to 4 years old. Ito ay naka, yan, so kung princess, para superstar, no? Pero yan, may pambabae talaga to. Ayan, so 2,200 pesos lang po yan. Ayan, napakaganda. Good for 2 to 4 years old po yan. So meron din akong binis. Yan, so ito, size 12, no? So pang lalaki, meron din ako dito 2,000 pesos lang yan. So meron dito si super bike natin. Yan, so meron din ako dito mga size 16. Ito naman ay good for 4 to 7 years old. Yan, so kompleto tayo ng line, no? So from kids bikes, mountain bike 26, 27, 29. Yan, size 20 din sa mga mini mountain bike, fixie, road bike, available din. Ayan, so meron akong binis dito 909, ayan, malapad yung gulong nito, naka rim brake, 3,000 pesos po yan. So BDF mini mountain bike. So kung naghahanap kayo ng mga mini mountain bike, no, so meron siyang balancer kasi ito ay size 16 pa lang. So meron pa rin yan. So pero kinagandaan nito, naka-shock na siya. Ayan, formado. Then naka disc brake, no. So 3,000 pesos lang yan dito sa atin. BDF din, ito 2,500, size 16. Naka naka rim brake. Ito angas nito. Parang mountain bike na talaga na tawag dito, na naka disc brake na single speed. Yan, meron din ako budget lang 2,200, size 16. So yan, dito si Wilong natin na pambata, good for 4 to 7 years old. Din meron ako dito nag-iisa pambabae. Ayan, so superstar ang brand, no. Yan, di ka ba superstar dyan? Tingnan mo yung tsura. Ayan, so ito si superstar natin, 2,500 pesos lang yan. Ayan yung mga available dito sa atin sa JMC Bikes Bicol, San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Ito na yung bagong shop natin, no. So sa mga nagtatanong, yung dating mga nasa Cavite, so dito na po ako lumipat sa Camarines Sur. Ayan, so Bicol. So kaya pinalitan ko rin po yung FB page ko, TikTok and Shopee soon. Temporary siya, not available ngayon, pero soon pipilitin natin makagawa ng permit, BIR, para ma-process natin o ma-online na natin ulit yan. Okay, so dito si Gent natin, ayan, maraming pagpipilian. Gent Rhino, ayan. So yan po yung JMC Bikes Bicol. Sa mga gustong pumunta, mag-message sa ating Facebook page, ayan, YouTube channel, TikTok, Shopee. Ayan, so thank you po and God bless. Ride safe po sa inyo.